we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Pagner Secret File ng ating kabisyo na si Janjan na merong papa at mama na tuwing hating gabi ay naghihilutan. And one hating gabi ay nasaksihan ng ating SPG Secret File Sender ang hilutan ng kanyang mga magulang. Kitang-kita niya pa ang makapal na kagubatan ng kanyang nanay. At narinig niya pa ang mga ungol na binitawan ng kanyang nanay. At tansya niya raw, 8 minuto inabot ang kanilang hilutan. Sabi niya nga sa kanyang SPG Secret File, namulat na raw siya sa realidad ng daily night conversations at sana raw dumating ang panahon na siya naman ang makaranas ng ganong klaseng experience. 24 years old na siya as of the moment, pero sana hindi raw tagpi-tagping dingding ang bahay na titirhan niya at i-off naman daw niya ang ilaw. Sisiguraduhin niya raw na tulog na rin ang kanyang mga chikiting. Kung sakaling magaganap yun, hihigitan niya rin daw ang 8 minutes ng kanyang mga magulang. Talaga ba 8 minutes? Umabot ba talaga ng 8 minutes yun? Gano'n ba katagal? Hindi ba pwedeng 1 hour? Gano'n? Charot with darot. So ngayon, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Chris. Para kay John, baka isa ka pa. Tumatayo yung junjun mo kaya namboso magulang mo. Nauwi sa patay sindi. Ano? Tumatayo yung junjun mo kaya namboso yung magulang mo na uwi sa patay sindi. Hindi ko masyadong gets yung comment ni Chris. Pero yung nakaraan na caller natin o sender? Caller yun, diba? Yung caller natin last Friday, umaabot ng 8 rounds. Isang sender ba yun? Ay, oo. Yung unang sender, tama ba? Unang sender? Dati pa to? Last week. Yung may Iranian. Yung episode ng Iranian. Hindi kasi SPG Secret File yun, pero parang ganun na nga. Yung pinag-uusapan namin ni Boy Pindot dito, yung nakarang episode last week, yung mas nasasarapan siya sa boyfriend niyang Iranian kaysa sa asawa niyang kano. Kakaloka. Kasi yung Iranian nakapagbibigay daw sa kanya ng 8 rounds, samantalang yung asawa niyang kano, mali. Pagod agad. Ganun. So, ewan ko kung bakit 8 rounds. Hindi ko rin alam kung bakit 8 minutes. Diba? Ganun ba talaga katagal yung standard time? Eto naman sabi ni Dr. J. Hi Janjan, tama lang yun. Nakinig ka lang sa mga ungol ng magulang mo. Kaso hindi ko kinaya yung gubat ng mama mo. Mukhang matataas na ang tanim ng mga kawayan siguro. Sa kapal ng gubat niya. Kaya ugaliin natin na magtabas ng ating mga damo nang hindi magmukhang forbidden forest ang ano natin. Check mo nga mamaya yung iyo. Hoy, check mo yung iyo ha. Baka mamaya kapal-kapal na yan. Magtabas ka naman, oy! Para hindi magmukhang forbidden forest. Anyway, hi kay Gerald Gorospe. Hi din kay RJ. Uy, nakikinig daw. Ang buong Uprising Media Marketing Corp. Ayan, Sir RJ Flores. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito naman sabi ni Igop Motovlog. Ito talagang regular listener to eh. Everyday walang palya nakikinig
Naku, walang gaanong privacy yung mga parents ni SPG sender. Masyado pala silang lantad. Pag nagchuchuk-chak chenes, tulo ang dugets. Well, mararanasan mo rin yung SPG na pangyayaring yan, sender. Bata ka pa at tatagal ka sa ganyang tsuktsakan. By the way, shoutout po sa TNVR Alliance Grabcar, especially to Chairman Gary G at sa The Boss Family at sa Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na bumabakbak at gumagapang sa kakalsadahan. After ng bagyo at habagat, salamat po DJ Rocky. Thank you! Eto naman sabi ni Nash Luca. It's a typical Filipino home. Pero sana lang sinigurado nilang nasa sarado silang lugar na walang makasisilip sa kanila o ano. Lalo na't may mga bata. I have 2 lovely girls and we make sure we do our palalab na kami lang talaga. Especially that we have girls. From Nash Luca. Actually, syempre responsibilidad yan, diba? Anyway, eto naman sabi ni Bobby Balabe. Yo, ang init ng tirada ni Papa. Grabe namang giyera na yan. Pero dapat pahinga-pahinga rin ang mga magulang mo. Ang hirap niyan. Ang ganda talaga manood sa radyo. Basic na basic. Pabati po sa Camellia Bangkao, Puerto Princesa. Laging nanunood sa radyo. Thank you Ginawa nyo na pong may TV talaga yung radyo Sabi naman ni DR, tandaan dyan, hindi lahat ng ginagawa ng mga matatanda ay pwede rin gawin ng mga tulad mong inosente ang kaisipan. Gaya ng midnight hour na ginagawa ng mag-asawa, pribadong bagay yan. From DR. True, pribado naman talaga yun. Pero syempre, pwede naman gawin public, ladong-lalo na kung hindi nag-lock ng door o hindi talaga sinecure ang paligid. Anyway, ito naman sabi ni Boss Sosa. Tapos classmate ko pa. Yung classmate ko nakasama ko na halos buong araw dahil sa training. Tapos doon niya ako pagpapalit. Hindi ko sure kung para sa amin yan, Boss Sosa. Pero parang mali ka po ng pinakikinggang programa. Tapos mali ka rin yata ng kwentong napakinggan. Baka sa iba yan. Wala namang kaming sinabi kanina na pinapalitan. Parang wala po kaming ganun, ha? Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano, ang ating eksperto pagdating sa mga ganitong klaseng usapin. Para tatluhan kayo. Charot, Hoy! charot. Para magka-idea ka na para sa pakikipaglambingan mo sa magiging jowa mo. Heto, kung wala pa rin ang bahay nyo at hindi siya soundproof, kasi maririnig yung kasama nyo sa bahay, mas maganda kung sa bakuran kayo o sa bukid. Hindi talaga dinig yan at mas challenging sa papaligihan nyo. Well, good luck sa paligihan nyo at sana mabit ang 8 minutes record ng magulang nyo. Yun lang, DJ Rocky. Salamat. Maraming salamat sa'yo, Brian Mariano, ang ating eksperto pagdating sa mga ganitong klaseng usapin. Yung mga nangiisip ni Brian Mariano, ibang klase rin. Biruin ninyo ang suggestion niya, bukid pa, di ba? In fairness naman sa'yo meron ka pang sinuggest na isa na, okay nga yun na mapanood mo para join ka din. Ano yon? Bakit ganun? Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Mark Joseph Guerrero, aka Dolang Smooth. Sabi ko sa I think normal naman yun since mag-asawa naman sila. Pero kung ako yung magulang, mas maigi kung kumuha ko ng isang
private too. Well, always sabi nga ni si yung expert na si Ma'am Shai, always close the door when Versace o doktor ko. Ano po kayo magdak ng pinto, no? Hindi mo na nakakita sa inyo dito. Yun lang, masasabi ko lang dun sa pabati po sa Team Tech Build, Team Narrative. Smooth. Ayun. Always lock the door before Versace on the floor. Oo, yan yung mga linyahan namin nung nagsisimula palang SPG Secret File. Alam niyo po ba na 8 taon ng Secret Files, ang DJ Rocky Secret Files. Kasabay rin nito yung SPG Secret Files. So, ang dami ko ng mga kwentong nabasa. At itong ganitong klaseng kwento, parang feeling ko, meron na ako nabasang ganito. Pero ito, medyo mas descriptive lang siya, tsaka graphic siya sa akin kasi grabe yung talahib. Oo, yung ganun. Parang napipicture out ko kahit ayaw ko naman siyang isipin. Hi kay Charles Sancho. Hello din po kay Alisa Mallorca. Hindi ko kinaya si John pero DJ Rocky isang beses naikuwento sa akin ng aking mga kaibigan o ng isa sa aking mga kaibigan na ang kanilang magulang ay nagtsuktsakan. Nahuli daw niya ang kanyang magulang. Hindi niya kinaya. Nasa paanan daw siya noon. Tapos lumilindol. Bata pa raw siya noon. Oh, thank you so much Alisa Mallorca sa pagkuwento ng naganap sa magulang ng kaibigan mo. Ito naman sabi ni Jerome Rodrigo, DJ Rocky, ang pinakamahalaga dyan ay nagkaroon na siya ng idea kung paano gawin ang mga bagay-bagay. Uy, ang dami nagko-comment Ay, wait lang. Ito, pakinggan natin to. Kasi kanina pa to tawag ng tawag sa akin eh. Try nating magkaroon ng live caller ng ganitong klaseng SPG secret file natin. Tingnan natin kung sasagot. Hello? Hello, parang kumakain ka pa ngayon Kumakain pa ako, Cornic. Anong kinakain mo? Ha? Anong kinakain mo? Cornic po. Cornic? Kumakain ka ng cornic? Nakikinig ka ba ng SPG Secret File ngayon? Opo ba? Oh, anong ambag mo ngayon sa SPG Secret File? Ano mo nang itatawag ko sa'yo? Benji. Ano? Benji po. Benji, Benji, anong ambag mo ngayon sa SPG Secret File? Nakita mo rin bang mga magulang mo na naghihilutan? Oo naman po. Ay, talaga? Bata pa ako. Bata ka pa? Paano mo nakita? Ni mother ko, nasa ibabaw. Oh. Tapos yung father mo? Nasa ilalim. Tapos ikaw, nasaan ka banda? Nasa ako. Nasa baba ako. Nasa iisang kama lang kayo? Hindi po. Nasa baba po akong kama. Kasi, tipong, yung ginanap nila yung bagong kasal. Ano? Hinanap nila yung? Yung ginanap nila yung date niya, yung kasal sila. Hindi ko na nagigets. Bro, yung tipong minsan rin nila nagkasal po. Nung kasal nila? Opo. Ginawa nila yon. Opo. Tapos, bago sila ikasal... Nasa baba po ako. Bago sila ikasal, buhay ka na syempre. Opo, buhay po ako. Kumbaga, ikaw panganay nila. Opo, akong panganay. Ilang taong ka nun? 7. 7 years old? Tapos nakita mo na nakaibabaw yung nanay mo sa tatay mo? Sakto umihi ako, papunta ako sa CR. Di na ako nakahihi. Hindi ka na umihi. Pero anong nasa isip mo nun? Alam mo na ba agad na gumagawa sila ng milagro? Oo naman, alam ko na yun. Tumahimik na lang ako. Tumahimik ka na lang. Ano yung naririnig mo noon? Sample nga. Ay, ang hirap sabihin kasi... Pwede naman. Pwede mong sabihin ngayon. Titingnan natin kung magaling kang actor.
as yung ginagawa nila. Eh lang, yung timing lang. Isa pa, hindi namin narinig. 1, 2, 3, go! Yung pilit na pilit nga. Ah, pilit na pilit. Ibig sabihin, masikip. Hindi pong kasi dalawang na kami dun sa ilalim. Ay sa baba, yung kama. Hindi na kami maingay. Ako lang nagising. Okay. Parang parang kakwentuhan mo lang ako dyan sa labas ng kanto ninyo, no? Habang nagko-cornic ka, no? Ay, hindi po. Nasa kwarto po ako. Ah, nasa kwarto ka. Ito naman, di naman mabiro. Sinasabi ko lang yung parang feeling ko. Kasi wala lang ako magawa. Oh, Kahit sige. cornet. Oh, sige, kain ka lang ng cornic dyan, ha? Habang nanonood ka ng SPG Secret File, nakikinig ka ng radyo, ha? Thank you, ha, sa pag-share, sa paglaglag ng mga magulang mo, Benji. Mabuhay ka. Hindi po. Nagtatawa ako. Thank you. O, diba, natatawa siya sa mga pinaggagawa niya. Ay, ang dami pang tumatawag sa akin. Sorry guys, hindi ko na kayo ma-accommodate lahat. Basta isa lang masasabi ko, no? Sa mga magulang dyan, alam ko medyo mahirap talaga ang pagpipigil, lalong-lalo na kung kasakasama ninyo yung mga anak ninyo. Ang hirap magkaroon ng intimate quality time sa isa't isa, lalong-lalo na kung meron na kayong mga junakis. Kaya lang syempre, kailangan nyo ring isipin yung mga bata na hindi pa nila dapat nakikita yung mga ganong klaseng live action. Oo, pwede na lang makita sa iba, pero wag sa inyo. Diba? Kumbaga, dapat eto pa lang, moment pa lang na to, maipakita nyo na sa kanila na eto yung hindi dapat nangyayari publicly, or parang hindi lahat ng tao may access sa ganitong klaseng gawain, diba? Ito ay dapat ginagawa exclusively ng dalawang taong nagmamahalan, and most importantly, kasal. Yan. At wala naman din talagang masama kung ginagawa yun ng mga magulang ninyo, diba? Lalong-lalo na kung kasal naman sila. Kasi tanda yan ng pagmamahalan eh. Pero yung mabulgar, diba, sa mga anak, yung hindi sinasadya, medyo okay pa yun eh, forgivable. Pero yung nakikita talaga medyo, parang hindi naman tama yung ganun. So, bottom line here is that pagurin nyo po yung mga anak ninyo bago kayo gumawa ng hilutan. Yung sa sobrang pagod, hindi sila makakabangon. Ganon, yung paglaruin ninyo sa labas ng langit lupa o kaya patintero. Paglaruin ninyo sa baha, ganon. Paglanguin ninyo doon. Para pagdating nila sa bahay, maliligo na lang sila, tapos patutulog na sila. Ganon, pagurin ninyo. Para pagdating ng gabi, kayo naman ang magpagura ng misis mo. Wow! Charot with that. Anyway, share your top secrets mamaya sa aking pagbabalik. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!